Isa-isa lang sa akin. Isa-isa lang. Takot na takot yung isa. Sasama ko dapat. Bakit? Takot na takot siya. Ano, gabi Hey. lang din nababanding. Hey. Hey! Flyby to. Hey! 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 Ito, flyby yata. Hey! Hey! Nabul pa. Hey! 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 Come! Hey! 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 Hey, come! Hey! Grabe naman. Tagalay. Good bird. Ang ina, nakabahan ako sa'yo. Taas kanina. Tagal, hindi pala na. Nagis mo na ba? B. Good. Bigyan natin pagkain. Babalik lang yun. B. Good. Awan. Joke lang. B. Ayun, wala na yung nangaabol oh. Pwede na. Ano pa nga, Pichi? Tulad ng dada. Saan dumapo si Pichi eh. 1, 2, 3. Utay ito, ayaw. 1, 2, 3. Pichi. Ito, ayaw lumipad. Parehas sabay lang ba yan? Oo. Ayaw lumipad, Dibi. Ganda ng katawan ng puti eh. Haba ng pakpak. Nice one. Yun, inabol naman siya. B. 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 Biglang dami nung lumipad, no? Kanina wala yung mga ano eh. Kampapales. B. B. Dami. Dami oh. B. B.
B! Uy! Bagsak! B! B! B, come. B. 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 Wag yan. Ayun, dumao. Doo. B, come. B. So yan na nga no, mga kaabi. Dumapo dun si B sa pinakatuktok ng buko. Ayan dyan, sa pinakatuktok nyan. Try natin siya dito mula rito. Hindi masyadong mataas yung damo. Daming aso mga kaabi. Sayang, ang ganda sana ng lipad ano. Kaso, ganun talaga minsan. First step niya yan. Dapo. Nandun. So, tawag-tawagin na lang natin. So yun na mga kaabi. Kinuha na muna natin tong si A. Pang-aakit natin dun kay B. Parang na-trauma siya dun sa humabol sa kanyang mga kampapalis. Nandun yung kasama natin si Luigi. Mamaya, pakita ko sa inyo. Dituloy sulit yung FF. Dumapo pa yung isa. Nandun si Bio sa buko. Sabi na eh, siya yung makulit. Si A good. Kala ko kanina magpa-play by si A eh. Tapos si B yung hindi kasi mas miracle si B kanina. Bandang ulit si B pa yung nag-fly by. Masyado kasi matatakot ng si B. Dami pang marble. Nandun siya mga kaabi oh. Pinakatuktok. B! Oh. Nagsasalita, Ar! Bidaw eh, Uy, ito pa isa. Dalawa ka mo. Sige, Handpid ba? Handpid? Handpid. Tapos mo, handpid pala. Seeds na, seeds. Ano ba yung nagre-respond? Yung nasa taas? Ayan, yung ano. Ito, yung puti. Tapos yung sa taas wala pa. Ano mo? Wala mo sa yun. Ang pangalan ito kuya? Ba't sinits mo agad? Ba't sinits mo agad? Dati kasama namin sila, ano dyan ay? Oo, nagpapalipad. Kay Romel. May ibon ba si Romel? Dami po. Marami. Marami pa palang ibon yun. Nakala ko wala na. Dami pa po. Pati kalapati no? Ala, di mo nalagyan yun. May sing-sing yun. Ano? Sing-sing na. Ano hindi? B. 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 Come. B. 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 Uy, ay ko. Ha? Lumilipad pa ba? Wala na eh. Nandun, sa may ayun na. Ayan, Nandun hindi. siya umistap sa may maraming puno na yun. Saan? Sa may maraming puna. Puno na mangga ba? Doon na. Ito may malalaki. Ay, lumayo pa. Okay lang. B.
Di. Kaya natin flash. Di. Nung nakaraan kasi, ganito lang din yung ginawa ko sa ibong kong si Tres. Nung nagdapo siya doon sa may kable ng wire. Pero iyon, napababa ko. Si B kasi masyado pang bata. Kaya hindi na namin siya napababa. At nagpasya na kami, kinabukasan na lang namin siyang balikan. Inabot din kami ng hanggang alas 9 ng gabi, kakaantay sa kanya kung sakali man bababa. At makukuha pa namin. So, ayun. Dito na lang. Kita-kits hanggang sa susunod kung makukuha pa natin si B. Maaabutan natin siya doon sa may mismong pwesto niya na dinapuan. So, yun. Paalam.